Kasalukuyang nakikipaglaban pa ngayon ang sikat na komedyante sa kanyang sakit, kahit nawawalan na siya ng pag-asa sa buhay. Ubos na rin daw ang kanyang pera, kaya nagbabaka sakali siya sa mga may mabubuting kalooban ngayon. Narito ang buong detalye, kaya tutok lang sa Get in Touch. Noong July 15 ang 45th birthday ni Marvin Martinez, na mas kilala bilang Ate Shawi, ang impersonator ng megastar na si Sharon Cuneta. Ngunit sa halip na magdiwang, malungkot siya sa araw ng kanyang pagsilang. Tila nawawalan na ng pag-asa si Tita Shawi dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng kanyang kalusugan. Facebook post niya noong July 2, "Hindi na pala ako gagaling. Lumabas man, babalik uli sa ospital. Walang-wala na ako. Umaasa lang ako sa mga nagbibigay ng tulong sa akin. Di ko na yata kakayanin anuman ang mangyari. Konti na lang, susuko na ako." Nang makausap ang pamangkin ni Ate Shawi na si Rafaela de Jesus noong Huwebes ng hapon, July 15, siya ang nagkwento tungkol sa pakikipaglaban ng kanyang tita sa karamdamang liver cirrhosis. Ayon kay Rafaela, lumalaban ang kanyang tita Shawi dahil gusto nitong gumaling. Nakapagsasalita lamang daw ito na tila nawawalan na ng pag-asa dahil sa epekto ng hirap na nararamdaman ng kanyang katawan. Lahat ng pamangkin ni Ate Shawi may liver cirrhosis siya. Nag-start lang po sa fatty liver noong December 2020. Tapos nag-take siya ng medication pero biglang lumubo ang tiyan niya. Nang magpa-check up siya last month, liver cirrhosis na pala, malala na. Na-confine po siya sa Chinese General Hospital pero lumabas na siya last week. Pabalik-balik siya sa ospital para i-drain ang tiyan niya. Nang tinanong ang pamangkin kung umiinom ba si Ate Shawi ng alak, sagot ni Rafaela, umiinom siya ng alak pero occasionally lang. Hindi siya pala inom. Sabi ng doktor, dahil din sa mga kinakain niya na maaalat at oily food. Ang kasambahay po niya ang nag-alaga sa kanya. Araw-araw na lang siyang binibisita ng kanyang kapatid sa bahay niya sa Tayuman, Santa Cruz, Manila. Kwento pa niya, ngayon po ang birthday niya. Nagpapatawa pa rin siya despite sa karamdaman niya. Sobrang payat na niya, as in napakalayo na sa kanyang dating hitsura. Mabagal na po siyang magsalita dahil nahihirapan siya. May mga tumutulong naman po kaya natagalan din siya sa ospital. Pero inilabas na namin siya dahil wala ng panggastos para sa kanyang confinement. Nangangailangan po siya ng financial help. Sina Senator Bong Revilla Jr. at Manila City Mayor Isko Moreno ang ilan sa mga nagpadala ng financial help kay Ate Shawi. Pero nais din ng may sakit na comedian host at ang mga kamag-anak nitong lumapit kina Vice Ganda at Sharon Cuneta. Sabi ni Rafaela, palagi rin po kaming nagpo-post sa social media tungkol sa kalagayan ni Tita Shawi para makarating kay Miss Sharon Cuneta. Baka sakaling makatulong siya kay Tita Shawi kahit konti. Lagi ko rin minimension si Vice Ganda sa mga post ko. Baka hindi pa nakakarating kay Vice ang nangyari ngayon kay Tita Shawi. Pero si Kiray Celis po, na-share na niya ang post ko. Hindi talaga maiwasan ang panghinaan ka ng loob kung may nararamdaman ka na hindi maganda sa iyong katawan. Lalo pa at walang-wala ka ng pangbayad sa ospital para magpagamot. Marami rin namang mga mabubuting tao na makakatulong basta't ikaw ay lalaban lamang sa araw-araw. Ito ang napakahirap talaga kapag nagkakaedad na ang tao dahil lalabas na ang mga sakit na kung paano mo iningatan ang iyong sarili nung sa kabataan mo.
Maniningil talaga ang ating katawan pagdating ng panahon. Talagang nakukuha ang liver cirrhosis sa pag-iinom ng alak at paninigarilyo. Narito ang dapat malaman nyo, ang atay ay isa sa pinakamalaking bahagi ng digestive system ng katawan na matatagpuan sa ilalim ng tadyang sa may kanang bahagi ng tiyan. Nasa ilalim nito ang apdo at ang lapay. Ang atay, apdo at lapay ay nagtutulungan upang matunaw sa mga pagkaing pumapasok sa katawan. Tumutulong din ang atay upang alisin ang mga nakalalasong mga sangkap sa katawan. Sinasala rin ng atay ang dugo na pumapasok sa digestive system at naglalabas din ito ng bile na dumadaloy pabalik sa mga bituka. Bukod sa mga ito, gumagawa rin ng atay ng mga protina na kailangan upang lumapot ang dugo at para sa iba pang kaukulan. Ang mga taong mayroong sakit sa atay ay may mga sintomas na gaya ng paninilaw ng balat, pananakit ng tiyan, pamamanas, pag-iiba ng kulay ng ihi o ng dumi, pagkapagod, maging ang hindi maipaliwanag na pagkakaroon ng mga pasa. May mga uri ng sakit sa atay na pabalik-balik at maaaring hindi na mawala. Subalit may mga ipinapayo ang mga hepatologist ukol sa maayos na pamamahala sa mga sintomas. Kahit sa mga pabalik-balik na sakit sa atay, pagtigil sa pag-inom o kaya ay pagbawas sa iniinom na nakalalasing na inumin, pagpapanatili ng wastong timbang, pag-inom ng maraming tubig, pagpili sa mga pagkaing mayayaman sa fiber, pag-iwas sa mga pagkaing may labis na taba, asukal at asin. Malalagpasan mo rin ang lahat, Ate Shawi. Kapit lang talaga at sundin ang lahat na ipinapayo ng doktor sa iyo. Manalangin rin sa ating Panginoon. Walang imposible sa Kanya. Gagaling ka rin. May awa ang Diyos sa atin. Huwag lang panghinaan ng loob. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.